Ayan, good morning, good morning. Ayan, andito po tayo ngayon sa SM Pampanga. Ibi-vlog po natin ng yung location po ng Solana. Marami po kasing nag-inquire. Marami pong nagtanong doon sa video namin na ginawa. Kaya andito po kami ngayon sa SMCD Pampanga. Ayan, umaga-umaga po andito po kami sa SM Pampanga para ipakita po namin sa mga nag-inquire, sa mga nagtanong doon sa page namin, yung in-upload naming video na tinatanong kung saan ba yung Solana Casa Real, saan ba yung video na yon, saan ba yung subdivision na yon. Yun nga, ang daming nagandaan doon sa video. Tapos saan ba malapit, ano yung location niya, at tapos yung mga nagtanong kasi doon, mga taga ibang lugar, nasa yung iba, mga Las Piñas, mga taga Bulacan, Manila. So yun nga, nakaka-amaze na ang daming nag-inquire doon. Yun nga, siyempre first time namin ginawa yun. Yun nga, shoutout sa gumawa ng video, si Ma'am Kayla. Ayun, napakaganda. Kung di dahil sa kanya, hindi magiging maganda yung vlog namin o yung video namin. Kaya ngayon, nandito po kami sa SM Pampanga. Ayan, magbibiyahe po kami ng SM Pampanga papuntang Casa Real. So, para at least, yung iba kasi, although nasagot ko naman na maayos dun sa message, kung saan saan located na Barangay Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Baka iniisip nila nasa gitna ng Bacolor, nasa dulo ng Bacolor. So ayan, ipapakita po namin ni Ma'am Kayla yung location ng Solana Casa Real or SM Pampanga to Solana Casa Real. Kaya tara, samahan nyo kami magbiyahe papunta sa Solana Casa Real. Ayan, time check, sakto 8:30 AM. Ayan po, good morning, 8:30 AM. Paalis na po kami ng SM Pampanga. Ayan, para po sa mga nagtatanong, may nagtanong po kasi malapit ba siya sa SM? Saan ba malapit na lugar yung Solana? Yun nga, dahil nga naka-address naman doon yung located at Barangay Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Pero sa mga hindi po nakakaalam, halos boundary lang po siya ng San Fernando. So ayan, andito po yung Robinson sa kabila. Robinson, Pampanga. At ito, dadaanan din natin yung NLEX. Yung sa kanan naman papuntang Baguio, Tarlac. Ito yung NLEX, pakita natin yung isa. Ayan yung NLEX. Yan po ay papunta ng Tarlac, ng Angeles, ng Martimol, Baguio. Tapos ito yung intersection niya. At siyempre madadaanan din natin yung Azure. Ayan, yung dalawang building na napakasikat ngayon dito sa Pampanga. Ang dami din nag-inquire, ang dami din blockbuster din yung pagbenta dyan sa Azure North. At syempre madadaanan din natin yung ito yung NLEX, nasa overpass tayo. Tapos madadaanan din natin, kung familiar kayo sa sa Pascuan Village dati, pero ngayon hindi na siya gumagana. So nag-start tayo ng 8:30. So para din alam nila kung gaano kalayo. Ilang minutes ba? Ako din para malaman ko din kung ilang minutes ba yung biyahe natin SM Pampanga to Solana Casa Real. Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Paano naman po yung mga hindi nakakaalam? So ayan, malalaman niyo na po yung daan papunta ng Casa Real. Dahil nanggaling po kami ng SM Pampanga. Ito po yung Pascuan Village dati. Ayan. Pero ngayon SMDC na po siya. At ito madadaanan din natin yung SNR. At siyempre, ito na po yung makikita nyo yung Welcome to Pampanga. Ayan. Nasa boundary na po kayo ng Pampanga. Ayan. Sa mga hindi ko nakakaalam. So, papunta po kami ng Solana Casa Real. At siyempre, madadaanan natin yung SNR. Ayan. Yung dinadaanan po natin ngayon, ito po yung OG Road o Jasa Road po. Tignan nyo naman, sobrang luwang ng daan. 1, 2, 3, 4, 5 lane. Tapos dito lang yan yung papunta doon. Pero sa kabila din, ganun din siya. 5 lane din siya. 4 lane. At ang maganda dito sa location ng Casa Real, ayan, kung napapansin nyo yung Victory Liner na yan, sa mga nagko-commute o sa mga galing ng Manila, maganda din yung location niya kasi kung sasakay kayo ng papunta ng Pampanga, ayan, kung halimbawa ito papunta siya ng Olongapo, madadaanan nyo mismo yung Solana Casa Real na hindi ka na dadaan ng baryo dahil along Olongapo Road yung location po ng Solana Casa Real. Ayan, siyempre nadadaan din natin yung North Walk. Yan po bumababa o nagbababa yung Victory Liner, yung mga buses natin na dumadaan dito sa Pampanga.
Siguro mga ano pa, mga 10 minutes o siguro sa estimate ko kasi mga 10 to 15 minutes yung biyahe natin doon papunta sa Solana Casa Real. Tapos yung takbo natin po, hindi talaga siya mabilis, ano lang tayo. Takbong ano lang, takbong pang mayaman lang, takbong ano. So yan, ito naman po yung intersection. Siyempre, intersection, dito po yung Jumbo Genera. Ayan. Sa kabila po yung Jumbo Genera sa right side. Ayan, dadaan po tayo ng overpass. Tapos sa baba po kasi yun po yung way ng papunta ng Sindalan, papunta ng Angeles. So yun nga, nasa Olongapo Road tayo. Or sa iba po, Jasa Road po yung alam nila dito. Ilang minutes na ba? Ayun, 6 minutes pa lang. So siguro mga 10 to 15 ito. Kaya sobrang lapit po talaga niya. Kaya yun nga po, nasa phase 4, 5 o nasa phase 6 na po kami, mga binibenta namin. Kakabukas lang po namin yung phase 5 and 6. So sa mga hindi pa po nakapag-avail, yun nga po, habol na po kayo dahil pakunti na lang po yung binibenta namin sa Casa Real. At ayan, para naman po makita nila yung sa mga naging car po, ayan, magiging familiar na kayo sa location po ng Solana Casa Real. At siyempre, marami tayong madadaanan dito ng mga kainan. Siyempre dahil nasa Pampanga kayo, ito yung Holiday Land, isa din sa dito na na kainan. At yung ano ba to? Pabalen. Ito naman po yung nandito naman po tayo sa Lasatin Boulevard. Ito si dati to sa mga daming nawawali dito ng mga truck. Ito po yung Lasatin flyover na bagong gawa na okay na siya. Ayun oh, ang dami na po parol dito sa Pampanga dahil alam naman yung Pampanga. At sa kabila po pala, hindi ko na nasabi yung sa Mega World o yung capital town dun sa Mega World, yung pinakamalaking backto dito sa Pampanga. At madadaanan pala din natin dito yung office po ng office ng Solana Land ito, para familiar din kayo. Ayan. Boundary na po ito ng Bacolor. Yung sa kabila, ayun sa Fernando, pero alam ko dito pa tayo boundary ng Bacolor. So, magkalapit po yung magkalapit po yung Bacolor, o magkatabi po yung Bacolor at saka yung San Fernando. So, yun nga, ito San Fernando pa nga to. Sorry po, San Fernando pa nga to dahil ito pa yung seat of San Fernando, Pampanga. Ayan. At ayun po yung Solana Land na office namin. So, boundary po talaga ng Bacolor at saka ng San Fernando. Ayan. Gaya na lang pasan na natin yung Arco. Ito pa lang po yung Bacolor. Ayan. So, sobrang lapit po ng Bacolor at San Fernando. Ayan. Sobrang madadaanan din natin yung Kings Royal. Ito po yung Kings Royal na isa din event center. Ito po, Kings Royal. At ayan na, malapit na po yung gate po ng Solana Casa Real. Ito po yung mga buses na dumadaan dito. Ayan, papunta po yan ng Bataan, Olongapo, Zambales. At siyempre, madadaanan din natin yung Photon. At sobrang lapit na po kami sa Solana Casa Real. Ayan, konting tempo na lang po. Time check po natin 8:40. So malis tayo ng 8:40 na, at least 10 minutes lang po. So siguro kayo na mga 15 minutes na. Ayan. Pag nakita na po yung sea oil. At ito po yung maganda ngayon sa Solana Casa Real. Ito po yung kanyang bagong bukas po na commercial lot. Ayan po, may mga store na po dyan. Ayan, nandiyan po yung Robinson Easy-Mart, Handyman, AUB, The Ambassador, JTS, Dr. Whoop, ayan, Pop-Up, ayan, na-vlog po kayo, shoutout po sa mga dyan, mga commercial na store. Meron na pong pharmacy, ayan, Rice Republic, yan, Macabe Best, White Lotus, ayan, usog po tayo ng konti para makita natin. Tignan nyo naman na napakaganda talaga ng Solana Casa Real dahil paglabas mo, hindi mo na kailangan pumunta ng SM Pampanga o ng Robinson para bumiyahe ng 10 minutes papunta doon. Ayan na, paglabas mo, meron ng Robinson sa Easy-Mart. At alam po, maglalagay din dyan ng coffee shop, syempre, for sure, sana. Para at least sa mga homeowners, sa mga sa Solana Casa Real. At ayun po, papunta na po tayo ng gate dahil magkatabi lang po yung commercial po ng Solana. Tsaka po yung gate ng Casa Real. At konting angle lang, ayan, nandito na tayo sa Casa Real. Ayan.
Ayun na, time check tayo, 8:42, 12 minutes po. Andito na kami sa Solana, Casa Real. Ayan po yung gate, ayan po. So, papasok po tayo. At syempre, ibibigay lang po natin yung ID para makita nila. Ayan, nakapasok na po kami ng Solana, Casa Real. Ayan, tignan nyo naman, ang ganda. At ngayon, alam ko na 12 minutes, 15 minutes lang pala yung biyahe natin. SM2 Casa Real. Ayan, sa mga nagtatanong din, dahil nga yung amenities na pinakita namin, siyempre hindi nyo alam kung saan nakalagay. So ayan, makikita na natin yung mismong loob ng Solana Casa Real. At saan yung church, yung clubhouse, basketball court. Ayan, pagpasok natin commercial, dito yung makikita natin, open space siya. Ayan, pwedeng ano dyan, ano bang tawag, soccer ba yan? Yung pwedeng mag-soccer dyan. At ito na yung church po ng Solana Casa Real, kung saan po kami nag-video. At siyempre, tumakbo-takbo ng konti kahit masakit yung paa. At ito na naman po yung event center, yung Jardine Solana. Siyempre, ipapakita din natin. Ayan o, napakaganda, napakalinis po ng subdivision. Ayan po yung event center. Yun na, kung pwede nyo gamitin to sa mga event na kasal, binyag, reunion, ayan, dahil magka-Christmas na, ayun yung parang meron nakalagay na Sun Moon pala. Ayan. At tara, ikutin natin yung Solana Casa Real sa loob para at least makita po ng mga naging choir. Baka kung may nakatira na ba, dahil sabi ko nga at least mga 80% na po ng mga homeowners dito. Halos punong-puno na po. So, ito po yung mga unang model namin. At siyempre, dadaanan po natin yung basketball court. Siyempre, kung saan po kayo, kung saan po ako tumakbo. Ipapakita din natin yung clubhouse. At ayan na po yung basketball court, tsaka parks and playground. Siyempre, tignan natin ang laki po ng space ng basketball court nila tsaka parks and playground. Ayan. Dito po sa location na to, sold out na po dito sa location na to dahil dito po, dahil nung binenta po namin to, meron pa kami binibenta mga 3 bedrooms na nag-start na po kami na nasa 2M to 253. Pero ngayon, phase out na po yung mga bahay na nakikita na yan na maliit po. Hindi na po sobrang maliit, pero ang binibenta po namin dito yung mga nasa 4 bedrooms na. So, ito po yung mga model dito is, ano ba tawag dito? Esther, Camille, yung mga binenta namin na muna. At yan, andito na po tayo sa clubhouse po ng Solana Casa Real. Ayan po, nasa video din po ito. Clubhouse po, tapos po yung swimming pool niya nasa likod po, ayan. Tapos yung park and playground po nasa likod din siya. So, meron din siya hindi lang po doon sa basketball court na park and playground, meron din po dito. Nakita din yun din sa video, yung saan ako nag-swing, ayan, yung clubhouse po ng Solana Casa Real. At ayan po, yung mga model house, yung mga model po natin dito, yung Miranda, Alexandra, Ariana, ayan. Yung iba po nakapag-fence, yung iba naman hindi. At yan, andito na po tayo sa mga model house po ng Solana Casa Real. At syempre, ayun po yung Marigold na 3 bedrooms, 2 bathrooms po. Total floor area niya po is 135 square meter. Mini lot area po is 162 square meter po. Yan po yung Marigold model. At pangalawa naman po yung Alexandra model na 4 bedrooms po, 3 bathrooms. Total floor area niya po is 169 square meter. Mini lot area po is 187 square meter po. Yan po yung Alexandra model. At syempre, yung binlog po namin o yung video po namin na bestseller po ng Miranda, 4 bedrooms, 3 toilet and bath. Total floor area niya po is 181 square meter. Syempre, mini lot area po is 182 square meter. So, ito po yung 2-car carport po na kasyang-kasya po na dalawang sasakyan. At ito naman po yung Olivia model na same din po, 3 bedrooms, 2 bathrooms, total floor area niya po is 151 square meter. Mini lot area po is 182 square meter. So ayan, nakita na po natin yung mga model house na Solana Casa Real. At ito po, palabas na po kami ng subdivision. Ayan, tignan nyo naman yung daan, sobrang luwag. At siyempre, galing kami ng clubhouse, ayun, paglabas namin, yung kaliwa, ito na, makikita na natin yung event center at saka yung church dito. At ang maganda dito, ayan, pag nasa main road ka, makikita mo na kagad yung daan, yung Olongapo Road. Ito yung kanina, yung church, tsaka po yung event center, ayan, yung Jardine ng Solana. Ayan. At paglabas mo, makikita mo na din yung commercial building nila, yun, yung Robinsons. Tapos, ito yung daan palabas, ayun, para makita din ng mga naging bar. Ayan, oh. Paglabas mo, makikita mo na talaga yung Olongapo Road. Na yun nga, tulad dito, homeowners to, naglalakad lang siya for sure.
Marami kasi dumadaan dito na buses, ayan, naglalakad siya tapos dito lang yan. Paglabas mo kasi hindi mo na kailangan na sumakay ng palabas ng baryo.